welcome back to my YouTube channel. This is Julie's Vlog 101 again, and for today's video ay magagawa po si Julius at hindi ko magagawa po si Julius ay magluto po si Julius ng gahwa, yung coffee guys. Hindi kasi pinaluto sa labas kaya dito ko na lang siya pinalutuin sa oven. Ayan. Nahin ka ba? Ayan siya guys. Samukan kaya kung mga alaga. Ayan. Lagay ko siya sa oven. Ganyan. Tapos, lagay ko siya sa tapos mas forward jacket yan palas hinaan ko lang siya dito 160 update ko kayo mamaya. Bye. So yan guys, update natin ulit. Ay update pa lang pala. Ayan, kulay na siya ng brown. Ganyan yung gusto ng mga amo. Ay, konti. Pinahinaan ko na siya guys. Ayan, 160 na siya. Kasi pag first kong ilagay, palakasan ko pag pangalawa na yung update ko. Pinahinaan ko siya. Ayaw nila yung yung maitim. Gusto nila yung brown lang siya. Natural lang na kulay. Ayan. Ay, sobrang init, my God. Nainit yung phone ko. Ayan. Ayan ko siya konti. Kumukulong. Sobrang init na dyan. Sorry. Kita bes. Mati watch. Bes kita. Marahar. Lagi sorry kita. Cancer bunni. Ziada. Mafi aswad. Shifte. Lolon. Awal marah akbar. Salhin sir bunni. Kanina green yun, tapos ngayon ano na. Maki sa what? Marahar. Uj, ano marahar? Ala, kasi yan. Sige. Syukran. Yan siya guys. Hayaan natin. Sa update ko mamaya ulit. Yan. Yan. Sabi ang init. Kunti na lang. Ayun guys. Kunti na lang siya guys. Para okay na yung kulay niya. Kunti na lang talaga. Mamaya. Ayan siya. Ayan si Julius. Sobrang init. Update ko kayo ulit mamaya guys. Ayan guys, update ko siya ulit. Ayan. Ang ganda ng kulay niya pero ayaw ko na naman kulay. Hindi. Pinahinaan ko siya. 130 na yung apoy. Ayan. Pinahinaan ko na siya guys kasi may linisan pa ako. Makamasunog. Sabi na amo ko, kulang ko daw kumita. Hinayaan ko na lang siya. Kunti na lang siya kasi brown naman siya. Ayan.
Maganda na yan para sa akin, pero sa matanda kasi gusto niya ng kunti pang brown. Yan. Maganda na yan sa mga babae. Pero sa amo kong lalaki na matanda, ayaw niya. Gusto pa niya na kunti pa luto. Ayan. Hiyaan ko siya muna. At ako'y maglinis sa isa pang kwarto na naiwan. Hindi ko nalinisan kasi doon sila chika-chika kanina. Kaya hindi ko nalinisan. Last na lang yung kulinisan ko. Kaya guys, update ko ulit. Update ko kayo ulit mamaya. Bye! Ayan guys, update ko lang siya. Ayan, natapos na din. Ayan, natapos na siya. Pinatay ko na yung apoy. Sobrang busy naman ni Julius. Ayan. Ayan. Ayan na siya guys. Ayan siya. Ito na siya. Ayan yung kulay gusto niya. Ayan. Pero para sa akin kanina, akin na yun ng brown. Ayan. Ayan, may konting black na siya. Pero hindi naman yan ay okay naman sa kanila kasi gusto ng pure yung brown ba siya na kung matanda. Ayan yun yung slight. Gusto niya yung dark konti pero di niya gusto yung masyadong yung kape talaga. Ayaw niya yung black talaga. Ayan lang siya. Yung dark lang konti. Ano ba yung sinasabi ko? Yan, okay na siya. A few moments later. Domestik kembali lagi bersama saya, Baby Hands.
Ito yung sa amo kong lalaki at saka ito yung sa amo kong babae. Light lang siya. Ito yung sobrang. Tapos ito yung tea sa mga babae. Light lang din siya sa lalaki pero ano ba? Maraming asukar sa lalaki. Gusto niya niyang matamis na sobra. Sa mga babae ayaw.